meron pa siyang instruction dito. Ayan. On the east side, where you at? Blowing lights at my nightstand in the black. Come here, you can meet me in the back. Dark jeans and your Nikes, look at you. Oh damn, never seen that color too. Just think of the fun things we could do. 'Cause I listen for the best. My reputation's never been worse, so you must like me for me. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. If you're new to my YouTube channel, do like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na gagawin ko. So for today's vlog guys, mag-unbox tayo ng microphone condenser which is BM-800 na nabili ko sa Shopee. So ngayon guys, ilalagay ko na lang sa description box natin kung saang shop ko siya binili. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa baba. So guys, ito na nga ang binili nating microphone condenser sa Shopee. Ayan, kung mapapansin nyo, wala na siyang balot. Hindi na siya naka-bubble wrap dahil binuksan ko na siya agad nung sa harapan pa lang nang nagde-deliver para masigurado ko na okay yung product at kumpleto yung product na nabili ko sa Shopee. So, ayan guys, start na natin ang pag-unbox. Ayan, unahin natin na ang pop shield. Ito, pop shield. Ayan guys. Ito yung itsura niya guys. So, ayan. Ito guys. Ayan, naka-plastic pa siya guys. Ayan. Nakita nyo, naka-plastic pa siya. Ayan. Ayan. Ito yung itsura niya guys. Ayan. Ayan. Then next, ang ating microphone stand. Ito. Itong microphone stand natin guys. Ayan. Ito na natin siya. So, sa loob ng box ng microphone stand natin, meron siyang mic holder. Ayan. Then, next is ang ating ito, yung body ng stand. Ayan. Ayan. Nabubuksan siya guys. Naluluwagan siya guys para ayan, mausog siguro to. Ayan. Mamaya, pag isi-set up na natin, may kita natin kung paano siya. Then, ito yung mismong itong bilog. Naka-plastic pa siya. Yung mismong foot. Ayan. Ng ating stand. Ayan. Para tumayo siya. Ayan. Siguro itong body niya ilalagay dito. Ayan. Then next is ang ating ito. Ang huling box. Ang microphone condenser. Ayan. So, open na natin. So guys, ito na. Ganito yung itsura niya sa loob. Ayan. Ayan. So, meron pa siyang instruction dito. Ayan. Kung paano gagamitin ang microphone condenser. Ayan. So, sa loob ng box, meron tayong mic. Ayan. Ang golden mic natin. Ayan. Ang golden mic. Ayan, guys. Ganitong itsura niya. Gold talaga siya, guys. Ayan. Ayan, ganyan siya. The next is ang ating power cord. Ayan guys, naka-plastic pa siya. Ayan. Ang ating power cord. Ayan. Ayan guys, ganitong itsura niya. Ayan. Itong jack niya, pang cellphone lang. The next is ang ating windscreen guys. Ayan. Para lang siyang foam. Malambot siya guys. Ayan. Ayan. Ang ating windscreen. Ito. Gaganda ba ang voice ko dito? Ayan. Next ang pinakahuli ay ang shock mount. Ayan guys. Itong shock mount kasi mic holder siya para hindi maumpog yung mic natin sa kung saan-saan. Alam mo na, pag nagre-record tayo. So, ayun na guys. Then next guys, make sure nyo na kapag bibili kayo ng microphone condenser at i-connect nyo siya sa cellphone nyo, kailangan mayroon kayong audio splitter. Ayan guys. Ito ang audio splitter natin. Ayan. Binili ko rin siya sa ibang shop guys. Overseas shop guys. Para, ayan, gumana ang ating microphone condenser sa cellphone. Ayan. Meron siya ditong palatandaan kung saan ilalagay natin ang headphone. Ayan.
lalagay natin ang headphone. Then dito naman ang microphone. Ayan. So guys, tara, set up na tayo. Set up na natin ang microphone condenser natin. So ayan. So guys, huwag nyo rin kakalimutang mag-download ng Open Camera app para gumana yung microphone condenser sa cellphone natin kapag magre-record na tayo. Dahil kasi minsan yung ibang cellphone hindi gumagana yung microphone condenser. So kinakailangan talagang mag-download ng Open Camera app. So huwag nyo kakalimutan yun guys. And let's start sa pag-set up. So ayan guys, start natin sa pag-set up ng ating stand, microphone stand. Ayan guys, o diba kanina yung maikli lang siya, napapahaba rin siya. Ayan. Ayan, ginanyan siya guys. Ayan. Then next is, i-connect natin itong mismong stand. Yan guys, kung mapapansin nyo, maliit lang siya. Ayan. Connect natin siya dito. Ayan. Next is ang ating ito, shock mount. Ayan. Connect natin siya dito lang. Dito, ayan. Ayan. Diba? Ganda. Mukha siyang matibay guys. Kasi mat yung itsura niya. Matibay talaga siya guys. Mukhang tatagal talaga siya. Then next is ang ating microphone. Ayan. Lulusot lang natin siya dito. Ayan. Ayan. Then next ang ating power cord. Tanggalin lang natin sa pagkakatali. Ayan. Ayan guys. Ayan. Pakonect lang natin ito. Ayan. Dito. Ayan. Pakonect lang natin siya. Ayan. Kung nakikita nyo. So, connect na. Ayan. Sorted na cash. Then, next itong ating pop shield. Pop shield natin. Ayan. Wait lang. Pahiga lang natin yan, ha? Ayan. Nabubuksan siya dito, guys. Ayan. Ayan. Naluluwagan siya, guys. Ayan. Para mailagay natin siya sa ating stand. Ayan. Ayan. Hindi ko pa siya ilalagay sa pinakababa. Dahil maliit nga lang kasi ang ating stand. Ayan. Kailangan masikip siya guys. Para hindi matanggal ang ating pop shield. Ayan guys. Ganyan ang itsura niya guys. Ayan. Ayan guys. Diba? Pak, para na tayo sa studio talaga, no? Broadcasters, eh? Diba? Then guys, ayan. Kung gusto rin nating ilagay itong windscreen natin, ito, talagay lang natin dito. Para mas, diba? Mas maganda yung pagre-record, diba? Tanggal yung mga may ingay sa paligid. As in, yung voice mo lang talaga yung maririnig. Yan, ganyan. Yan, di ba? Ayan. So, ayan guys. Tapos na natin iset up ang ating BM-800. O, tignan nyo naman. Napakaganda talaga ng BM-800 natin. Napaka-forma niya. At mukha siyang matibay, guys. Excited na akong gamitin. Ayan, o. So, ngayon, try na nating i-review ang ating BM-800 kung talagang gumagana siya gamit itong ating audio splitter. Ayan, guys. Dito natin siya isasaksak. Ayan. Ayan. Sasaksak natin ang ating BM-800 cord. Ayan. And guys, ganyan ang itsura niya. Ayan. Back ganun. Okay, go. Ayan, nakikita nyo, hawak ko pa yung ating splitter. Hindi ko pa siya sinasaksak sa phone. Ayan. Ganyan ang boses ko kapag walang BM-800. Ayan guys. Ganyan ang boses ko kapag walang BM-800. Ayan, naririnig nyo naman. Ganyan ang boses ko kapag walang BM-800. Pakinggan nyo mabuti yung sa paligid. Ayan. So, ngayon, try na natin ilagay sa phone natin ang splitter. So, go.
Okay guys, this is my voice with pop shield. Ayan, ayan. Yung ating BM-800, mayroong pop shield. Ayan. Ayan, tignan nyo yung pagkakaiba guys. So ngayon, tignan natin kapag windscreen lang. Tanggalin natin ang ating This is my voice with windscreen. Ayan. Guys, this is my voice gamit ang BM-800. Ayan guys, tingnan nyo ang pagkakaiba. So ngayon, try natin tanggalin ang windscreen. Okay guys, this is my voice with BM-800 without pop shield and windscreen. Yan guys, tignan nyo ang pagkakaiba. Guys, tignan nyo. Ayan, ganyan yung tunog. Ayan guys, tignan nyo naman, napakaganda. Kayo nang bahalang manghusga kung ano ang mas maganda, kung ano bang mas malinaw na voice, pag may microphone condenser ba or wala. Ayan. Guys, ayan, di ba? Ayan. So, try natin kumanta. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Ayan guys. Go! Ayan, thank you sa panonood ng ating unboxing at review nitong BM-800. Ayan guys, thank you talaga. Thank you talaga. Please like, share this video and do subscribe, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong videos na gagawin ko. Bye!